What's up mga kaloko? So nandito ngayon tayo sa capital of Pangasinan, Lingayen! So tara, samahan nyo kami para libutin yung capital natin. So yun, tara! Yun mga kaloko. So hakot na tayo. Ito yung capital ng Pangasinan. So Lingayen. So tara, samahan nyo kami. Papasok na tayo. So papasok na po tayo. Dito na tayo sa loob. So tara, samahan nyo kami. Libutin natin yung capital. Yun, ganda dito. Para sa museum. Yan. Si Kaloko Arnz nga pala. Hi guys. Kaloko Arnz. Si Kaloko Germs. Hi. And truly yours, Kaloko Mars. Yun mga kaloko. So akit tayo sa taas ng capital. Yan. Agila. Yan yung agila mo. So yun mga kaloko. So akit tayo sa taas ng capital. Yan. Agila. Yan yung agila mo. Yeah. Pero nawala na yung agila nila. Yung mga agila nyo. Ganda na chandelier. Ayun, yun. Ganda ng chandelier. So yan, tara, dito na tayo sa taas. Pinakataas ng... Mamaya, pasyal tayo sa rooftop ng... Yeah, para ma-view natin. Para ma-view nyo yung... Para syempre, makapasyal din kayo dito. Yun. Ano muna? Dapat sumasayaw-sayaw din tayo. Sayo, sayo kayo. Ang init. Grabe na. Dapat may gano'n yung Dito tayo sa ano. sa labas. Pero binibidyo. Sabi ng exit. Exit, palabas. Hindi. Eh ano? Yan yung X na hindi mo kailangan balikan kasi if na siya. Na-if na siya. Uy! Bro!
What's up mga kaloko? So yun na nga, tapos na tayong pumasok sa Capitol ng Lingayen. So isang panibagong kalokohan na naman. Yeah! At kung bago ka lang sa aming channel, please Like! share Subscribe! and click the notification bell button para updated ka sa panibagong videos namin. Yeah! Yun. Kung pala natin umpisa ng kalokohan na to, shoutout muna kay Kaloko, Celestina. Kay Kaloko, Rona Bill. Kay Kaloko Richard Ventilla, tapos kay Kaloko Ricali. And kay Kaloko Shalimar Benetes. So, Yeah! And Kaloko Jason Sim. Oh, yeah. please Hi! share. Hindi na kasi nagsasalita. Kahit man lang ano. Mas seryoso Ah, na uli. Ako yung share ups, di ba? Ako yung share. Bilis, bilis, bilis! Pwede mo namang basahin na nakaharap Yeah. ng ganun.